Hindi pa naman namamatay ang kultura sa pagbabalot. Kasi marami pa rin mga taga-Pateros ang nagbabalot. May nagsasabing masarap ang balot ko. Mayroon silang nasasabi na yun ang balot, original. Hate it or love it, balut is one of the most popular street foods in the Philippines. For the uninitiated, balut is a cooked, fertilized duck egg, meaning that there is a developing embryo in there that is usually incubated anywhere from 2 weeks and up, about half the time it takes for a duckling to hatch. People believe that it has its origins in China and was brought by traders in between the 1500s and 1800s. In China, it's called maodan, which roughly translates to feathered or hairy egg. Balut emphasizes the shared culture of production and consumption of incubated eggs that can be found in many Asian countries. Lahat ng binebenta kong balot ay balot sa puti. Dalawang klase yan, isang 17 days at saka isang 18 days. Ang 18 days, yun na talaga ang pinaka maganda. Ang 17 days, medyo malaki pa ang bato. Ito, ang liit ng bato. Tsaka makakain mo bato. Kasi yung ibang balot, hindi mo makakain ng bato, ang tigas. Eh ito, pag binuksan mo to, buong-buo ang balot. Meron siyang balot ng puti. Kaya sasabihin mong balot sa puti. Marami kaming nabebenta dahil maganda yung aming tinitindang balot sa puti. Kasi alam mo, ang Pateros, known talaga siya sa balot. Ang laki ng ilog namin. Talagang lahat dyan naliligo. Tapos, meron pang mga itikan. Ang laki-laki ng ilog, ang ganda-ganda. Ang linis-linis. Eh, siyempre, nagbabago panahon. Nagkaroon na ng mga basura. Lumiit na ng lumiit. Pumangit na. Kaya wala na kaming itik sa Pateros. Yung mga sariwang ginagawang balot, galing yan sa Bulacan, Pampanga, o kaya sa Laguna. Pero dito, gagawin. Pero merong mga taga Bulacan na nagdi-deliver ng balot dito. Yung balot na yon, parang biyahe na, aalagaan mo na lang pagdating sa Pateros. Yun nga, incubator na yun. Yung tatapat na lamang sa liwanag, yung sa araw o kaya sa kuryente. Pero sa incubator, nakaano lang yan, nakalatag. Tapos merong ilaw na tapat. Yun lang yun. Ako po si Maria Teresa Flores, taga Pateros, isa sa nangangasiwa ng pagbabalot dito sa aming bayan. Ang ginagamit po naming sa paggagawa ng balot ngayon ay ang incubator po. Ito po yung incubator na tinatawag. Dito po ang pagpaproseso ng balot. 12 days, inaano po yan, sinisilaw na. Tinatanggal ang mga reject, tinatanggal ang mga penoy, abnoy. For clarity, a Penoy egg is usually one that wasn't successfully fertilized and sold as such. No fetus, lots of yellow. The best Penoys can also be turned into salted eggs. An Abnoy egg is if the chick dies before it reaches the balut stage, the funkiest one of the bunch. Balut sa puti, where the fetus is perfectly wrapped in the white portion of the egg, is considered the holy grail, around 17 to 18 days of development, cut short when cooked. Ang capacity ng buong incubator ay 8,000 pieces. Hinahalo yan para mapantay ang init at para maganda ang balot. Ito po yung parang X-ray method. After 16 days, sisilawin uli yan. Makikita na dyan kung ano yung mga balot sa puti. May primera, segunda at tersyera. Ang primera, ibig sabihin balot na balot sa puti na. Ito ay segunda. Medyo malaki pa ang bato. Ayan, ito yung pinakabato niyan eh. Ayan.
Hindi katulad nito, yung primera, halos wala ng bato. Pero ito, higupin. Siyempre, mas magandang kainin yung balot sa puti na. Ibig sabihin ng balot sa puti, nakabalot sa puti yung sisew. Dati, traditional way ang paggagawa namin ng balot. Lalo na nabubuhay ang mga magulang ko. Garong ang ginagamit namin. Then, after nun, lumabas na nga yung mga bagong technology. So, 2018, nag-start akong mag-operate ng incubator. Parehas lang naman eh. Kaso nga lang, mas mas madali, mas less ang mga reject, mas yung effort mo, yung time mo. Ang magandang pagbabalot nasa pag-aalaga. Pag the more na maayos ang pag-aalaga mo sa incubator, syempre, mas maganda yung balot na ipoproduce mo. Ewan ko, sabi nila maganda rin daw ang incubator. Pero kung sa comparison mo, mas maganda ang traditional. Kasi alaga mo eh. Naalagaan mo yung balot eh. Hindi mo basta iniwan sa liwanag ng kuryente. Hindi katulad ng sa taong na yung init ng taong parang moderate eh. Kaya kailangan panghaluin mo para yung init sa ilalim sa ibabaw. At yung ibabaw na hindi nainitan, ilagay mo sa ilalim. Meron nga akong alam, yun nga kala Tatay Teryo. Sila yung talagang traditional na meron taong na nakita nyo ba yung nakalagay sa panyo? Tapos meron dayame, yung ipa, yun, doon niya ilalagay, pampainit yun. Yung panang gumagawa ng balot, si Tatay Teryo, mga kababata pala namin dito sa Pateros. Kaya magkakakilala. Ako nga po si Eleuterio Gagliardi Amahan. Nagsimula ako gumawa ng balot 1998 hanggang ngayon. Paggawa ng balot kasi nung araw, kilala yung Pateros. Lahat yan sa Pateros na yan. Pateros lang kilala yung balutan na garug, ganito eh. Wala pa yung nung araw yung incubator na yan. Nagbubusa ako, sinasangag ko yung palay, yan. Yung palay na yan, sinasangag ko yun para uminit. Tapos palay, itlog, palay, yun. Diskarte ng pagpasok ng sariwa, pagdating ng 11 days, pagdating ng 16 days, para makuha mo lahat ang technique ng isang balutan. Ang balot ko, nakabalot sa puti ang sisiw. Di makita, di katulad sa Pateros, ang balot doon sa Pateros sa ngayon, incubator, pagbasag mo ganyan, luto na, labas na yung sisiw. Ang proseso kasi ng incubator, presado sa init. Kuryente yan, di ba? Ito hindi. Sarili nilang init. Wala nang gumagawa ang ganito. Ako na lang. Sa buong Taguig, saka sa Pateros. Wala na. Kasi mahirap yung trabaho na to eh. Saka pag hindi mo makuha ang diskarte nito, wala. Malulugi ka lang. Kaya ako tinutuloy yan sa mga ganyang proseso kasi gusto ko ibalik mga sinaunang paggawa at saka maayos. Magandang, masarap kainin ang balot. Manamis-namis ang sabaw. Hindi katulad ngayon, assorted ang balot nila. Mayroong malaking sisiw, mayroong maliit. Kita mo ang lalim? Diyan ako sisisid. Ang temperatura ko sa pisngi lang. Mahirap to, manual to. Hindi katulad ng kuryente. Pagpasok ng sariwa, 12 days. Saka titingnan yun. Sabay dispatcha nila yun. Itong proseso na to, mga sinauna pa. Ngayon, pag malamig ang panahon, kailangan may incubator ka. Meron ako pang heat up. Init lang yan. Pag yung mainit na siya, ang temperatura mga 36, 37, pasok mo na rito. Para yung takbo ng balot ng 16, 17 days, hindi magbabago. Araw-araw yan, yung nasa ilalim, mapaibabaw. Yung nasa ibabaw, mapailalim. Depende naman din yon sa petsa. Depende sa
edad ng itlog. Mayroong 15 days, may 16, may 17. Pag nagkamali ka rito, mag-overheat yung itlog sa ilalim mo. Pag nag-overheat yan, patay. Sobrang lamig, patay rin. Tatakpan mo yan para katamtaman lang ang andar niya eh. Ito yung nasa ilalim. Dated 23 to 13 days. Mapaibabaw ngayon siya. Para umandar yung sariwa, yung pizza dos. Nakuha. Tapos yung sisilawin mo, ito na. Natutulog ang pera ko ng 18 days. Ang pagsisilaw nito, para malaman mo kung ilang porsyento yung itlog sa 100. Kailangan pumapasok siya ng 85%. Aalisin mo yung walang similya, ibubukod mo. Katulad nito, walang similya. Higupin. 3 klase yan. Ito, sinusulat ko yan. Sasabihin mo sa etika na sablay yung itlog na binibigay sa amin. Nagbuo ako ng sarili kong negosyo, yan, balutan. Ito na, nakatapos mga anak ko. Oo, lahat yun dito sa balot. Kunti lang ang kita, basta tuloy-tuloy. To find out which method leads to a better tasting balut, one of our producers set up shop on the street and we asked a few people to try both versions and listen to what they had to say. Dito muna tayo magsimula, sir, sa blue, ah. Medyo may pait ng konti, eh. Okay to, sir, kasi una, maliit lang yung bato. Yung dun sa itik, malambot siya. Kahit nasabihin natin medyo may tuka na. Pero sa iba kasi, ano na talaga eh, parang sisiw na eh. Nasa maayos na proseso ng paggawa ng balot. Ito ang nasa blue. Namis yung lasa na ito. Ito matigas na to. Tsaka ito yung, sorry pero sa normal na balutan, ganito siya. Sa sabaw, mas masarap yung sabaw na ito. Pero kung yung majority ng pagkain, yung kabuuan niya, dito ako sa blue. Gusto ko to. Ito, kulay blue. Hindi po kayo, ma'am. Kung blue or pink mo na yung unahin. Pink. Yan, kuha ka na, ma'am. Kamusta naman ang sabaw? Masarap. Matamis. Medyo malaki kasi yung white. Parang malaki yung white. Sige, okay na, ma'am. Next naman. Ay, parang konting sabaw. Mas madaming yellow to, pero walang sabaw. So, mas masarap yung pink. Okay naman siya, pero yung balot, yung bato, hindi siya masyadong malambot, matigas. Konti lang yung nakagat ko. So, bali matigas siya ng Yung parang sabaw niya, parang lasang tubig lang na pinainit. Walang lasa. Parang ganun lang. Walang lasa. Tubig. Okay naman yung pangalawa, nangunguya lahat. Lahat? Kain Ba- lahat. Pero yung sabaw nga lang is matubig. Walang lasa. Parang tubig lang. Paano masulit? Eto, kain lahat. Kain lahat. Walang itatapon. What that just proved is that with food, it always comes down to personal bias. Some people prefer the traditional method because you could eat the whole egg. However, others prefer the intensity of the flavor from the modern method. Ito na yung legacy talaga ng mga taga-Pateros. Hindi na talaga ito maiiwan. Kahit na siguro mga nawala na kami, yung mga susunod pa sa aming henerasyon, maggagawa pa rin ng balot. Sana makita nila ngayon, yung mga matatanda o bata, sana gayahin nila para tikman nila ulit yung balot na talagang sinaunang balot, na balot sa puti. Lahat ng mga taga-ibang lugar, Laguna, Cavite, Pampanga, Bulacan, pupunta sila sa Pateros para bumili ng balot. As with all things, growth and development are necessary. However, there is a certain artistry attached to traditional methods.
In the grand scheme of things, both are just as important to nurture.